Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tulume. Taong 1974, Duero, Bohol. Itong mga panahong ito, merong binabantayang isang batang hindi niya kaano-ano, itong si Tulume. Paano ito nangyari? Nag-ugat ang mga kaganapang yon noong meron siyang hinahabol na isang pamilya ng mga manggagaway. Kung hindi niyo kasi na itatanong, sa taong ito, kilala na si Tulume sa Duero bilang isang dalubhasang antingero. Matagal na rin siyang binabansagang berdugo ng mga aswang buhat sa dami na ng kanyang napatay. Kapag nalaman niyang may naninirahang pamilya na nagtatanga ng lihim na karunungan sa kanilang lugar, hindi niya na yun pinapaabutan ng ilang buwan. Una, padadalhan niya muna ito ng babala at kapag hindi yun sumang-ayon sa kanyang nais mangyari, sasalakayin niya yon sa mga panahong hindi lubos na inaasahan ng kanyang mga kalaban. Kaya lang naman siya nagkaroon ng batang binabantayang hindi naman niya kaano-ano dahil sa nag-ugat ito noong magkaroon siya ng duelo sa mga magulang nitong maestro sa larangan ng pagpapalaganap ng sakit upang mambiktima ng mga taong binayaran sa kanila o mga kinagagalitan nila. Kung tutuusin, hindi na saklaw ng kanyang responsibilidad ang batang yon, pero dahil sa pangako niyang binitawan noong mapatay niya ang mga magulang nito, kung kaya't hindi niya yun basta-bastang maabandona. Alam ni Tulume sa kanyang sarili na kapag pinabayaan niya ang batang yon, kusang lalayo din sa kanya ang isa sa pinakamalakas niyang mutya na kilala bilang mutya ng tayabak. Para sa mga hindi nakakaalam, ang tayabak ay isang uri ng baging na merong bulaklak na kulay asul. Napakadalang lang nitong makita sa ating lugar, gawa ng hindi ito basta-bastang tumutubo kung saan-saan. Sa katunayan, ang mutyang pagmamay-ari ni Tulume itinuro lamang sa kanya noon ng isang engkantong pabalik-balik sa kanyang panaginip. Hindi ko nasasabihin ang kabuang wangis ng mutya ni Tulume, pero para itong isang uri ng bulaklak na babasagin. Ilang piraso lang din ang talulot ng mutya ng tayabak, subalit sinasabi ko sa inyo, napakamakapangyarihan nito. Isa sa kalakasan ng mutyang yon ay ang katapatan ng taong nagtatangan dito. Kapag ang isang taong nagtangan ng mutya ng tayabak ay ubod ng sinungaling, may posibilidad na baliwin yon ng mutyang yon bago niya ito tuluyang lisanin. Subalit, kapag ang nagtatanga naman ay merong mabuting puso, sa bawat katapatan at paninindigan ng kanyang mga salita, dumudoble ang lakas na ibinibigay sa kanya ng mutya ng tayabak. Sa kaso naman noon ni Tulume, 13 taon na niya itong tinatangan at sa mga panahong yon, ni minsan hindi niya nagawang makapagsinungaling kahit papaano. Maaaring magduda kayo sa testimonya ni Tulume, pero nagawa niya yung imposible dahil sa halos humigit 3 taon, napakadalang niyang makipagsalamuha sa mga tao. Sa katunayan, kapag nakakaramdam siya ng hindi kaaya-aya sa mga ito, prangka niya yung kinakausap. Dahil sa ganoon niyang pag-uugali, kaya na may maraming tao ang nagtanim ng galit sa kanya. Kahit nga noong mga panahong naninirahan na sila sa baryo kasama ang bata, hindi pa rin siya kinakausap ng mga taga roon. Yung tipong kilala lang siya nito sa pangalan at kanyang ginagawa, subalit wala yung kaide-ideya kung ano ang pagkataong tinataglay niya. Upang mabigyan natin ng linaw ang lahat ng nangyari kay Tulume bago niya alagaan ang batang yon, simulan natin ang kanyang kwento sa pinakaunang pahina ng kanyang buhay. 5 taon ang nakakaraan, meron siyang nabalita ang isang pamilya ng mga manggagaway na nakatira sa dulong parte ng Duero. Ang mga manggagaway na yon, napakaraming parokyano,
kung saan sa pamamagitan ng mga taong tumatangkilik sa serbisyo nito, nagagawa nila ang kanilang mga bagay na ninanais. Ayon sa nabalitaan noon ni Tolome, maikukumpara mo ang pamamaraan ng mga manggagaway na yon sa pamamaraan ng isang albularyo. Ang pinagkaiba lang, imbis na tumulong sa mga nangangailangan, sila ang nagsisilbing instrumento ng mga parokyano nilang nagtataglay ng matinding galit sa katawan. Hindi rin nagpapabayad ng sobra ang pamilya ng batang yon, sa kadahilan ng kapag nalaman nila nakakarampot na pera lang talaga ang iyong daladala, hindi na yon maghahanap pa ng dagdag na bayad. Minsan nga, ang kanilang paggawa ng ritual upang maglagay ng sakit sa mga ordinaryong tao ay ibinibigay nila ng libre. Ganon kakampante ang pamilyang yon, sa kadahilan ng naniniwala ang mga ito, hindi pa pinapanganak ang mga albularyong tatalo sa kanilang aral. Dahil sa lakas ng mga manggagaway na mayagpag ang kanilang pamilya sa hangganan ng duwero. Bagaman napakalayo nito sa baryo, marami ang pumupunta sa kanilang lugar para magbigay ng mga litrato ng mga taong kinagagalitan nila. Dahil sa mga kasuklam-suklam nitong gawain, kung kaya't hindi naglaon, nabalitaan ni Tolome ang tungkol doon. Magmula noong nalaman niya ang ginagawa ng pamilyang yon, hinanap niya ito ng hinanap. Noong una, nahihirapan pa siyang tuntunin ang kinaroroonan ng pamilya ng mga manggagaway buhat sa mga bagat na itinanim nito sa paligid. Pero dahil sa kanyang dedikasyon at pagtsatsaga sa paghahanap, nagawa niyang matunto ng pugad nito pagkaraan ng 5 buwan. Sa mga buwang lumipas, maraming pinagdaan ng pagsubok itong si Tolome. Sa katunayan, habang siya ay naglalakbay noong mga oras na yon, marami na siyang pinatay na mga wakwak at mga manananggal. Gumamit din siya ng mga engkantong itim nang sa gayoy magawa niyang mabasag ang mga sabulag at panlilinlang ng pamilyang kanyang hinahanap. Sa pagdating niya sa tahanan ng mga manggagaway, doon bumungad sa kanya ang ilang metrong pila ng mga parokyanong naghihintay ng torno nito. Dahil sa ayaw naman ni Tolome na makadamay ng mga inosenteng tao, kung kaya't minabuti niyang hintayin ang pag-alis ng mga taong yon bago siya tuluyang umatake. Halos inabot din siya ng ilang oras kakahintay hanggang sa sumapit ang lalim ng gabi. Kung hindi siya nagkakamali, magbabandang 10:00 na ng gabi noong masipat niya ang mga taong dahan-dahan ng lumalayo sa tahanan ng mga ito. Pagramdam niyang wala ng tao sa bahay ng mga manggagaway, dali-dali naman niya yung pinasok kung saan doon niya nakita ang mag-asawang kalong-kalong ang nag-iisa nitong anak. Pagtitigan nila ng padre de pamilya nito, walang pagdadalawang isip naman niya yung niyaya ng isang duelo. Nang mapagtanto naman ng lalaki na magkaiba sila ng karunungang tinataglay, ngumisilang naman ang nilalang na yon habang inilalahad sa kanya ang mga kasunduan nito sa duelo. Ayon sa lalaki, walang problema sa kanya ang paghahamon ni Tolome, basta ba'y siguraduhin niyang tutuparin niya ang mga nais nitong mangyari. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, hindi naman siya nagdalawang isip na magtanong doon ukol sa mga kondisyon nito sa gagawin nilang duelo. Wala naman akong ibang hangad kundi ang kaligtasan ng nag-iisa kong anak. Ipangako mo sa akin na kapag natalo mo ako sa labanan natin, iingatan mo siya at ituturing mong sayo. Sa kahit na anong aspeto at paghihirap, naway wag mo siyang pababayaan. Mangako ka, sapagkat yan lang ang nag-iisang paraan para sumang-ayon ako sa iyong alok. Wika ng padre de pamilya ng manggagaway. Nang marinig naman ni Tolome ang nais nitong mangyari, dahil sa kanyang pagnanais na magapi ang nilalang na yon, hindi naman siya nagdalawang isip na mangako rito.
Pagkarinig naman ng matanda ng kanyang naging sagot, ngumisi lang naman yon habang dahan-dahang hinuhubad ang pang-itaas nitong damit. Pagsilay niya sa kinaroroonan nito, doon niya nasipat ang dami ng sugat ng taong yon na halos kumalat na sa buo nitong katawan. Makalipas pa ang ilang minuto, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang umiihip ng usal. Pagharap nilang dalawa, mahinahon naman silang nag-usap ukol sa kahahantungan ng kanilang laban. Sa dialogo nilang yon, napag-usapan nila ang tungkol sa batas ng duelo, mga armas na kanilang gagamitin at iilan pang detalye sa lugar na paggaganapan nito. Maya-maya pa, nang magkasundo na sila, naghintay na lamang sila sa pagtalikod ng araw alinsunod sa nais mangyari ng manggagaway. Sa pagtungtong ng oras na kanilang pinakahinihintay, agad naman silang tumungo sa likurang bahagi ng bahay nito. Pagdating nila roon, tumambad sa kanila ang isang patag na lugar kung saan dali-dali naman nila yung pinuntahan. Nang marating na nila ito, ibinigay ng asawa ng lalaki ang 2 armas na kanilang gagamitin. Ayon sa manggagaway na kanyang kalaban, 3 proseso ang magiging duelo nila. Una, gagamitin nila ang armas na kinasanayan nito. Pangalawa, ang armas na dala naman noon ni Tolome. At ang pangatlo, kanya-kanyang armas na. Sa ikatlong bahagi ng duelo, lahat ng usal at kasanayan nila sa pakikipaglaban ay maaari na nilang gamitin. Pagkakuha ni Tolome ng tabak na iniabot sa kanya, nanatili lang naman siyang kampante habang patuloy na pinakikiramdaman ang presensya ng kanyang kalaban. Pag-umpisa ng kanilang duelo, dahan-dahan naman silang nagsilapit sa bawat isa at kasabay nito ang walang habas namang pagtaga ng kalaban niya sa kanya. Kahit mabibigat ang mga ataking pinapakawala ng lalaking yon, hindi naman siya nagpasindak. Imbis na puro salag lang ang kanyang gawin, sinasabayan niya ito hanggang sa dumating ang puntong yun na din ang nagpapaatras sa atake nitong ginagawa. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, bakas sa kanilang duelo ang kanilang kasanayan sa paggamit ng tabak. Halos humigit sa 30 minuto ang kanilang naging paglalaban noon hanggang sa tuluyan na nilang napansin ang pagkapurol ng kani-kanilang mga armas. Sa pagdating ng puntong naputol na ang hawakan ng tabak ni Tolome, agad naman nilang itinigil ang duelo habang nagwiwika ang kalaban niya sa kanya ng, Itapon na natin ang mga tabak na ito. Tapos na ang unang bahagi. Ngayon ang tingero, ano ang gamit na dala-dala mo? Nang marinig naman ni Tolome ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot doon ng, Pasensya ka na, kaibigan. Wala talaga akong dala ngayon. Hindi ako mahilig gumamit ng armas dahil sa purong kamao lamang ang aking sinasandigan. Ayoko naman makipagsapakan sa iyo dito. Kaya mas mainam siguro, gamitin na lang natin yung iba mo pang armas na dala. Mas pabor naman sa iyo yun, di ba? Dahil sa sinabi niya, bakas naman sa pagmumukha ng manggagaway ang labis nitong pagkatuwa. Walang sabi-sabi, inabutan siya nito ng isang sibat kung saan inilahad ng kanyang katunggali na isa yon sa mga armas na halos ilang taon na niyang pinaghuhusayan. Dagdag pa nito, huwag siyang sisihin ni Tolome sa oras na hindi pumabor sa kanya ang sitwasyon. Mariinding inilahad ng manggagaway na ang kapangasan niyang yon ang magbubunga ng kanyang sariling kamatayan. Matapos nitong makapagsalita, walang pagdadalawang isip naman yung lumusob sa kanya habang patuloy siya nitong inuundayan ng sibat. Nang masipat naman ni Tolome ang pamamaraan ng pag-atake nito, purong pag-ilag lang muna ang kanyang ginawa. Maigi niya noong pinag-aralan ng pag-atake ng kanyang kalaban nang sa gayoy madali niyang mabasa ang galaw nito.
Halos inabot din siya ng 10 minuto sa kanyang pag-ilag na siya namang labis na ikinagalak ng manggagaway. Pagramdam nitong bumaba na ang kanyang depensa, buong puwersa naman siya nitong sinugod kung saan yun naman ang naging pagkakataon niya upang undayan niyo ng saksak sa kauna-unahang pagkakataon. Dahil sa kakaibang pamamaraan ni Tolome sa paghawak ng sibat, kung kaya't gulat naman noon ang manggagaway nang tamaan nito sa may bandang pisngi. Dumaplis yun sa kaliwang mata nito na siya namang agaran nitong ikinabulag. Dahil sa pangyayari, agad namang itinigil ang pangalawang hakbang ng duelo. Pag-abiso sa kanya ng lalaki, nasa 3 na silang hakbang, mahinaho namang hinahawakan ni Tolome ang mutya ng tayabak habang binubulungan nito, nagabayan siya at protektahan sa lahat ng oras at pagkakataon. Matapos niya yung gawin, dinukot niya sa kanyang bulsa ang isang hindi gaanong kahabaang lubid kung saan meron yung mga nakausling maliliit na patalim na may kalahating pulgada ang pagitan sa bawat isa nito. Pagkakuha ni Tolome sa bagay na yon, dahan-dahan naman niya yung itinali sa kanyang kanang kamay habang patuloy itong nilalapatan ng mga dasal. Nang masipat naman ng manggagaway ang kanyang ginawa, tumawa lang naman yon ng malakas habang nagwiwika sa kanya ng, Tunay ngang hindi ka tumatalikod sa iyong salita. Kanina ang sabi mo, kamaulang ang gagamitin mo. Ngayon alam ko na kung sa anong paraan. Nang marinig naman ni Tolome ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang sumasagot dito ng, Hindi ako sinungaling na tao. Kapag sumang-ayon ako, asahan mo, tutuparin ko yan. Kasabay ng kanyang pagwika ay ang pag-uumpisa naman ng seryoso nilang duelo. Habang sumusugod sila sa bawat isa, panay naman ang kanilang pagbigkas ng mga usal sa pagbabakasakaling yon ang magiging daan para matalo nila ang kalaban nila. Subalit dahil sa lakas ng mga mutsyang tinatangan noon ni Tolome, ni katiting na pag-asang manalo, walang naramdaman ng manggagaway. Hindi naglaon, tuluyan na yung nanghina hanggang sa dumating ang puntong bigla na lamang yung sumuka ng dugo buhat sa kakayahang pasimpleng inilabas ng mutya ng tayabak. Pagluhod nito sa kanyang harapan, walang pagdadalawang isip naman niya yung inundayan ng saksak sa leeg na siya namang naging sanhi ng mabagal at napakasakit nitong kamatayan. Sa puntong yan, wala namang nagawa ang asawa ng manggagaway kundi ang umiyak habang pinagmamasdan ang asawa nitong nag-aagaw buhay. Pagkaraan pa ng ilang minuto, tuluyan na nga yung namatay at kasabay nito ang pag-iyak ng nabiyuda nitong asawa. Akala ni Tolome doon na magwawakas ang lahat pero bago niya pa man yun malapitan, laking gulat na lamang niya nang masipat niya yung magsaksak sa sarili. Pinuntirya ng babae ang mahalagang parte ng katawan nito na siya namang naging dahilan upang hindi niya na yon matulungan. Magmula noong nagwagi siya sa duelo, naging kasama na niya ang bata. Sa paglipas ng mga taon, wala naman siya doong naramdamang kakaiba. Subalit, habang tumatagal na napapalapit siya rito, pansin na pansin niya ang kawalan nito ng ganang kumain ng ibang pagkain maliban lamang sa karne ng hayop. Noong una, inakala niyang normal lang yon. Pero dumating ang puntong nasipat niya isang gabi na bigla na lamang nagbago ang anyo ng bata. Dahil sa pangyayari, si Tolome na mismo ang nagkumpirma na meron itong dugo ng aswang. Subalit sa kabila ng totoong anyo nito, hindi niya pa rin yon iniwan. Bukod sa napamahal na siya rito, hindi niya kayang isugal sa bata ang kapangyarihan ng mutya ng tayabak. Lahat na rin ng pamamaraan ay kanyang ginawa, subalit ayon sa mga albularyong kanyang nakausap,
likas na sa batang yon ang pagkakaroon ng dugo ng aswang. Marahil ay nakuha ito ng bata sa galit ng mga parokyanong humihingi ng serbisyo sa mga yumao nitong magulang. Dagdag pa ng iilang matanda, tanging kamatayan na lamang ang makakapaghiwalay sa batang yon at sa masamang dugo nitong tinataglay. Ngunit sa kabila ng mga bagay na kanyang nalaman, punong-puno pa rin siya ng pag-asa na magagawa niyang mapagaling ang karamdamang kasama nito magmula noong ito ay ipinanganak. Sa halos ilang buwan na kanyang pananaliksik, halos hindi naman niya maipagkakaila na wala pa siyang ideya kung papaano niya yon magagamot. Walang araw din noong hindi siya nasasaktan tuwing naririnig niyang tinatawag siya ng bata na ama. Alam naman ni Tolome na hindi siya nito totoong magulang, pero syempre, ilang taon na din silang nagsama sa hirap at ginhawa. Kahit ampun niya lang ang batang yon, may mga pangarap siyang nakikita rito. Ayon kay Tolome, na kung sakali mang mapagaling niya ang bata, ito ang magtatangan ng kabuuan ng kanyang karunungan. Naniniwala siya, hindi basihan ang masamang dugong minsang dumaloy sa katawan nito para makatulong sa kapwa. Sapat nang basihan niya ang pamamaraan ng pagpapalaki niya rito para yon ay pagkatiwalaan ng husto. Subalit, pagsapit ng 15 kaarawan ng batang yon, meron itong nagawang kasalanang hindi katanggap-tanggap. Si Tolome mismo ang nakakita rito na meron yung tangang-tangang sanggol patungo sa talahiban. Bagaman gabi noong mismong oras na yon, alam niya sa kanyang sarili na hindi siya pinaglalaroan ng kanyang paningin. Upang hindi na mas lalong masaktan ang kanyang damdamin, minabuti niyang hintayin ang bata na makauwi. Halos sa kakahintay niya noon, hindi niya napansin mag-aalas 3 na pala ng umaga. Pagka-uwi ng bata, magbabandang alas 4, inilahad ni Tolome ang mga bagay na nalaman niya rito. Kahit lubos siyang tinatanggi ng batang yon, hindi siya roon naniniwala sapagkat alam niya kung ano ang kanyang nakita. Kahit napakasakit sa kanya na magpasya na kitilan yon ng buhay, alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang magagawa. Bago niya tuluyang paslangin ang batang yon, mangiyak-ngiyak naman siyang yumakap dito habang nagwiwika dito ng, "Hindi mo alam kung gaano ako nasasaktan sa iyong ginawa. Patawad. Ginawa ko naman ang lahat. Pero sadyang kulang. May mga bagay sa mundong ito na hindi abot ng kakayahan ko. Pasensya ka na, anak. Hindi kita natulungan." Kasabay ng pagwika ni Tolome sa batang yon ay ang pagsabit niya sa leeg nito ng mutya ng tayabak. Matapos niya yung gawin, inusalan niya yon ng selyo ang buong katawan nito na siya namang naging sanhi upang tulala yung bumagsak sa lupa. Kahit nagpupumiglas pa noon ang batang itinuring niyang anak, pikit mata itong inundaya ng saksak ni Tolome. Mula sa leeg, itinarak niya ang kanyang kutsilyo hanggang sa marating nito ang pusong nagbibigay buhay sa bata. Matapos siyang mamatay, napahagulgol na lamang siya ng iyak sa harapan ng bangkay nito. Halos pakiramdam niya noon, binagsakan siya ng langit at lupa, buhat sa kalungkutang kanyang naramdaman. Bagaman hindi na niya alam ang kanyang gagawin, pilit niyang niliwanagan ang kanyang sarili nang sa gayoy hindi siya makaisip ng kung ano-ano. Sa pagkamatay ng batang yon, dahan-dahan na ring naagnas ang mutya ng tayabak na nasa katawan nito. Hindi naglaon, naglikha yun ng apoy na siya namang tumupok sa katawan ng batang itinuring niyang anak. Sa pagkawala ng bakas nito sa kanyang bakuran, halos magdamag siya roong nanatili,
malalim na pinag-iisipan ang tungkol sa mga nangyari. Lumipas ang mga taon. Nagpakalayo-layo itong si Tolome sa baryong tinirahan nila. Halos inabot din siya noon ng 1 dekada kakagala sa mga kagubatan bago siya nagpasyang bumalik sa lugar na kinagisnan niya. Alam niyo ba, pagka-uwi noon ni Tolome sa kanilang lugar, ang tiyuhin niyang malapit sa kanyang ama ang agad na kumupkop sa kanya ng walang pagdadalawang isip. Lahat ng pangangailangan niya ay ibinigay nito, kung kaya't nagdesisyon si Tolome na doon na manirahan hanggang sa siya ay tumanda. Pero alam niyo ba, kahit ilang taon pa ang lumipas, tandang-tanda pa rin ni Tolome ang wangis ng mutya ng tayabak. Okay, opinyon ko sa kwento. First time ko lang marinig tong ganitong klase ng mutya, yung mutya ng tayabak. Pero ang pinakadikit na pwede natin ikumpara sa kanya na itsura, yun nga, para siyang halaman o bulaklak. Pero yung wangis ng pagiging bulaklak niya, nasa wangis ng pagiging babasagin. Alam ko, karamihan sa inyo, nakakita na ng ganun. Yung mga design sa mga mall, di ba yung parang ashtray pa nga yung iba eh. Design niya bulaklak pero babasagin siya. Pero ang tanong, gaano kaya kalaki? Di ba? Alam nyo, itong kwento na to, isa ring patunay ito na kahit gaano ka kalakas, kahit anong tinatangan mong kapangyarihan, meron ka pa rin talagang limitasyon. Well, maliban na lang sa mga talagang kilala natin na mababangis na mga manggagamot, mga ermitanyo, antingero, di ba? Kasi may mga kakilala tayo na parang wala silang limit pagdating sa lakas eh. Pero itong sa kwento ni Tolome, yun nga, parang limitado lang din yung alam niya. Malakas nga yung mutya ng tayabak, di ba? Siguro sa kombate, pambigay ng swerte, pangkunat ng katawan o kung anuman. Pero yung sa panggagamot, tulad nito yung nangyari sa bata, hindi na saklaw ng kapangyarihan ng mutyang yun. Di ba? So siguro kung natututo si Tolome kung naging isa siyang mahusay talaga na albularyo, nagsaliksik pa siya, mas pinalalim pa niya yung kaalaman niya pagdating sa mutya na tinatangan niya, magagamot niya yung bata. Pero hindi eh. Sa side ni Tolome, sobrang sakit nun. Isipin nyo, 15 years kayo nagsama, tas ikaw mismo yung papatay. Ang sakit nun. Sobrang sakit nun. Walang kapantay na sakit na, kahit sabi mo di mo kaano-ano yun, pero 15 taon kayong magkasama, ikaw nagpalaki, ikaw nagturo ng kung ano-ano. Kaso nga lang, may dugo ng aswang, hindi niya mapipigil yun. Pero kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.